Hey guys! Good morning! Um, naisipan ko lang tong video na to since it's really quick naman and then kakagising ko lang so wala akong maisip na another video uh, Naranasan mo na ba yung ganto? Yung pilit kang lumalaban kahit masakit na uh, Pilit mong pinagtatakpan yung mga bagay na dapat sinasabi mo na ay guys pasensya na sa background ah uh, pilit mong sino survive yung ah uh, relasyon na dapat ay wala na or pilit nyo pa ring pinaglalaban kahit alam nyong wala na talaga so guys sino yung mga nakaka-relate sa akin kasi uh, ako ano marami akong nagagawa ng mga mga parang poems Uh, gusto ko lang i-share i-share sa inyo pero ano um, gagawa siguro ako ng separate video for that kasi marami na akong isulat uh, yung yung ibang part is pinagdadaanan ko talaga yung ibang part is naisip ko lang naisip ko lang gawin ah uh, pero yung mostly na naisulat ko is talagang pinagdaanan ko yun. Pero yung iba, hin, hindi rin. So, ano, uh, kung nakaka-relate kayo sa mga ganun, uh, kasi, ay, paano, ba, paano ba sasabihin? Kasi, um, di ba maraming mga tao ngayon na ano, yung mga pa-fall, kasi hindi sinasabi kasi nila, kasalanan kasalanan mo naman daw bakit ka na fall. Eh, hindi naman nila alam yung mga ginagawa nila is mga bagay na nakakapagpa-fall, 'di ba? Kasi oo nga, albawa kaibigan mo siya, kaibigan mo siya. And then ginagawa niya yung mga bagay na usually hindi naman talaga ginagawa ng kaibigan kasi ano ba talaga yung ano ng pagiging magkaibigan, di ba? Yung sa akin kasi is yung kaibigan ko is napag pag openan ko ng mga ng mga problema ko or lagi ko yung nakakausap, lagi ko nakakausap. Tapos hindi naman lahat ng oras yung kaibigan mo is andyan para sa iyo, di ba? Pero yung taong pa-fall is hindi naman magkaibigan okay, tinuturing ka nga niya kaibigan. Pero, yung mga ginagawa niya is hindi naman talaga ginagawa ng, ng natural na magkaibigan, ba? Diba? Kasi, hindi ko alam kung saan ako titingin. Ito ba yung camera ko? <laughs> Kasi, may mga bagay na yung mga lalaki naman talaga, is, nabawa, nagkikare, nagkikare sa'yo na, no, ganto ganto kaya sinasamahan ka lumabas, kumakain kayo sa labas, na kayong dalawa lang, tapos may mga ginagawa siyang bagay na, na may mga ginagawang siya ng mga bagay na hindi naman talaga ginagawa ng mga natural na magkaibigan, di ba? So ako, bakit may mga lalaki na nagpapa-fall? And then kas okay. Kasalanan ba ng lalaki or kasalanan din ng babae na ma-fall? kasi yung mga yung mga babae kasi is very ano di ba yan yung mapag uh, mapagmahal parang eh, hindi mapagmahal yung parang ano sila yung pag tinakitaan mo sila ng mga ganto mga bagay na hinahanap nila is napofall talaga sila habang ano nagki-care ka ng too much sa babae nagki-care ka ng ano kasi iba yung care na pagiging magkaibigan sa care ng may gusto, 'di ba? may gusto kasi ma-feel mo naman 'yun, ma-feel mo naman. And then what more kung umamin pa, 'di ba? What more kung umamin pa sa na meron. Pero bakit hin, bakit 'di ba hindi paninindig? Bakit hindi pa Bakit pa I amin mean, yung isang tao kung hindi naman din paninindigan? Anong meron, 'di ba? Anong meron? Huwag ka na lang sanang umamin kung hindi ka naman marunong manindigan, di ba? Kasi bakit mo pa aaminin sa isang tao na mahal mo siya kung hindi mo naman paninindigan? For what reason? For what reason? Bakit ka umaamin sa mga sa tao na hindi mo naman pala kayang panindigan, di ba? Ano 'yun paasahin mo? Paasahin mo hanggang kailan, di ba? So, yung mga lalaki diyan, hindi naman lahat, hindi ko naman nilalahat. Huwag kayo magbibitaw ng salitang mahal nyo isang tao kung hindi naman talaga. Or baka nahihiya lang kayo kasi may mga bagay isang ginagawa sa inyo na hindi na parang nagre-return into favor lang kayo. bawa yung girl nag effort na, bigyan, na mag ka, bigyan ka ng ganyan or i-treat ka sa ganyan or whatever. Kasi nga ano, Uh, Siyempre, yung may mga babae din naman kasing may effort. Pero bakit nyo sasabihin sa sa babae na mahal nyo, kung hindi nyo naman kayang panindigan, ba diba? For what reason? Kung anong rason na bakit sasabihin ko to na ganyan? Kahit, kahit kasi ako, kahit ako, uh, hindi ko sasabihin sa isang taong mahal ko, kung mahal kita, kung hindi ko naman talaga gusto or hindi ko naman talaga siya kayang panindigan. Ganun na ako eh. In the first place, ano, sasabihin ko na agad sa tao na, ah, wala kang sa akin. Kasi ayaw ko magpaasa. Pero bakit may mga lalaki talaga na para lang makapag-return into favor sila sa mga ginawa sa kanila ng babae eh, para hindi naman masabing ano, nasabihin nilang mahal nila. Pero bakit hindi nila kayang panindigan? I-comment niyan sa baba guys. I-comment sa baba kung bakit may mga lalaking ganun kasi ang hirap kasing sabihin yung salitang mahal kita. Kasi may mga definition yung salitang mahal kita. Mahal mo yung kaibigan mo, mahal mo yung magulang mo. Pero yung pagmamahal na in pagmamahal na para sa magkaibang ano, sa lalaki babae, mahirap bitawan yun. Kasi dapat sigurado ka sa feelings mo bago mo siya bibitawan. Kasi yung salitang mahal kita is very complicated. Lalo na nowadays, di ba marami na yung mga marami na yung mga nagsasabing mahal ka kasi napapakinabangan ka maraming nagsasabing mahal ka dahil andyan ka pero pag tumalikod ka hindi na ikaw yung mahal 'di ba? Meron na sasabing mahal ka dahil nga siyo suportahan mo siya. Pero what if hindi ka niya na sinusuportahan, 'di ba? Yung mga flows mo, kaya niya bang mahalin, 'di ba? So yung mga ganong bagay, hindi ko alam kung bakit may mga lalaki na nakakapagsabing mahal ka pero hindi ka naman kaya ang panindigan. Diba? Yun yung mahirap doon. Yun yung mahirap talaga doon. As in. <laughs> a sort of pinagdaanan ko siya pero a sort of hindi naman hindi naman lahat hindi naman lahat so ayun guys i-comment niyan sa baba kung bakit may mga taong andaling magsabi ng mahal ka pero hindi ka naman kayang panindigan ba diba? o hindi ka naman kayang samahan in your journey parang gusto lang nila andyan ka napapasaya mo sila kaya mahal ka pero kaya pero pag pero yung in reality hindi naman talaga ikaw yung mahal di ba so ayun lang guys na share ko lang kasi wala akong maiisip eh magisa ako dito tingnan mo ang kalat-kalat pa ng bahay so ayun guys bye bye